Tanawa ra gid ni si Bai Lourdes Encantadja mga idol. Bisan nadakpa na, grabe gyud ka maldita. Imbis gipusasan na nganong dili pa man gid ka magpaubos, sige mangyapon kag pangisog. Tanawa ni nga mga video mga idol, tanawa ninyo. Grabe kung unsa gid ni kamaldita ning inahana. Purya gaba, may pa si Papa kay chill ra kayo siya. Allah dan mata sa sibilon na inconsistent na. Magkano binayad sa'yo? Magkano binayad sa'yo? Magkano? Attorney ka? Hibi ka? Sira ulo to? Napakaya ka? Naturingan ka attorney, serbat? Serbat lang kayo ha? Serbat lang kayo, nakakaya kayo. Hanggang ngayon, kaya sabi sa akin sa national, number 1 ang Surigao, tulisan. Number 1 ang Surigao, mga tulisan. Tanano, kamo alang sa kasayuran ninyong tanan, dinakop kamo sa salaot sa usurpation of authority. Nag-i-issue kini ni acting presiding judge, Judge Chua. So kamong tanan, aduna mo'y katungod sa pagpakahilom, aduna mo'y katungod, amuhanap tulingon din ng abogado, kung aduna sa mo'y katungod, na kung wala mo, dili mo maka-afford sa usak abogado, ang gobyerno mo imuhatang diyan sa ninyo. Nasabtan ba ninyo ang tanan ninyong mga katungod? Pastor, nasabtan ba ninyo? Inyo kini mga katungod. Tulisan sa ansis na lang. Kapal ng mga mukha. Mayos kayo, may paglalagyan kayo. Lahat ng ginawa nyo, kabaliktaran sa inyo ito. Dahil may batas kami. Lagi pag-usapan ako, support mangyapon yan. Naman lagi. Gan, dari na Ija X. Justice. Si Dato Adlaw niya nakaroon sa kustodiya sa Sudo. Gutom na kamo? Oh? Si May sa inyo magasunod sa pagkaon? Si May magasunod sa inyo pagkaon? Ha? Wala? Hello, ready? Grabe na to. Interview na to. Viral ba yan? Interview.